Wala sa nakuha ha. Wala ka na. Ako muna na 5. Sila yung number 9. Wala na 5 ho. Takot si Portesa. Tunogin na ako, hindi ko rin ako. Oh my God! Ay!
Oh my God. Ay! Kinalaghan. Oh my God. Ay! Oh my God. Ay! Ay! My goodness. Ay! Oh my God. Raw ka man rin. Ano ba rin ako now? Ay! Oh! Balusan ko kay Duan pa mo. Tubig na namin. Ay, shit!